Good morning. Ang daming paninda dito. Ay, kuya. Tagpira man ini niya. Buang ko nun eh. Ha? Ang bagungon. Bagungon. 600 din na po ulit. Yan dalawa nga na eh. Tambok na nakatestan, aligyan. Nay. Hadi. Adi ya duha. Diba? Oh. Yung bagongon. Di puros la bagungon. Ring. Oo. Yan na. Sana la, adi. Kung ako mapalitan na, kitambok mga magasan ko lang kay mga tamsik ko. Muna pa man dyan. Tulo 50 na la ito nay. Tulo 50. Diri ba itong bagungon? Tayo. Salamat. Ganito pag-araw ng linggo maraming paninda. Dami. Pera man din mo saging. Kilo? Umagi na hira ba din? Nakitaan mo? Bakwan na kung ako. Ha? Amleto pero man itong atanan. Bataliwis, wala na makakilala ako. Hala, gadton Rico. Yan ang tiyuhin namin na hindi ako kilala. Timba nga daw ko nung pera. Nagmotorera na tricycle. Tricycle lang. Dinagmaram ko nain mabugat pag dinara.
Maraming tao dito pag araw ng linggo. Ha? Dire mo uli lang ko itong pag-usa ka tuig ni tatay. Kuman na! Oo. Daming tao. Daming balik yun. Tagpirang kilo ito. Ha? Ano ba niya? Oh, sisi. Matambok baga mamagasa pa ini. $250. $100 na lang. Ako lang nila na. Ito nagpira man. Adto kan liwisan kuan, saging nga yung bagongon kuhaan ay mit. Ado dito gibayaran ko nadto. Ano mo? Ada Kanada. Oo. Mapakas ginamit ng mag-out. Agi ano nga ito kan liwis kay bayan. Hindi ka na launan. Bayan numuli liwis. Saging adto nga ning kuan. Ano, bago ng kuwan? Bagongon. Nakapat sa pagkawon. Dito. Wala ba sa pagkawon? Laray. Adi din no tag 250. Ano yung kudang lingaw kita ah. Ikaw lang gawin papahangyo. Din. Ah. Tag 250. Nagpalit ako para buwan. Tulog ko lang rin. Adi hiya aton niyan. Baga Di ba ang kilo ni mo? Ako minsan pero di mo. 50 lang yung dalag. Sobra. Ha? Kilo, super kilo. Ito? Sobra kilo? O sige, ito na Sige, lang. tipa ka daw, te. Ito na lang ako po. Sisi na, ito. Anyaw man to pagluto. Nalipuan. Susukat na ito. Pagpuan. Pwede mo ito kinilaw. Bayang masira na atin tiyan. Dahil. Ate, ono-ono. Ano ko na. Gulo sa danay nga. Kapta din silpon. Kuwan nga daw. Oo, ada man lakan liwis. So, ano lang ito kasi? Naka-open ito sika. O, cash out. Ay, kung mga kuto na lang ko. Ikaw na lang pagbayad. Pwede din kwarta, huy. Adi dantes niya buha. Ando sa kalib, andos may kuha, ano nito? Ay, Ay na, kuwan. Kuwan. Aw, kuwan. Pakayan. butang nga na nga da. Classmate, oh. Tapos na. Mga malang sa te. Adi na. Oh, tara. Ah, malikuan. Ha? Ah, malidimit. Ato pa kan Lewis. Tapos.
Araw ng linggo, maraming paninda. May manok. May avocado. Din, kita kita nga itong bulag. Agad na ako ba yung may dakuan. Waray. Dira kita tundag po unta. Tundag po unta. Bibig lang pa dahil. Ano no? Ano yung papalitan?